Manok, tsaka tang, pwede ba pagsamahin yan? Pwede yan pare, gagawa tayo ng hindi authentic na orange chicken. Boneless na quarter leg. Kuhain lang natin ng medyo chunky. Sino ang pinaka-chunky na artista? Si Mel Champi. Toyo, konti lang ang. Nasaan? Nor oyster sauce, pare. Konti lang. Ito, pre-sikreto to Baking soda, pare. Diba? Pampalambot yan. Lamutakin na natin to, pare. Tapos mararamdaman nyo lalagkit yan. Potato starch. Tapos sesame oil. Rep nyo muna to habang ginagawa natin yung sarsa. Para sa sauce, kailangan natin ng tubig na kumukulo. Tapos tang. Bakit tang? Bakit? Kasi tang. Yan natin yan dyan. Oyster sauce. Toyo. Nor. Chicken powder, pare. Ketchup. Konti lang. Garlic powder. Cornstarch and water mixture. So, lagyan natin white sugar with 3 ounce. Okay na yan, pare. So, meron tayong potato starch. Pwede na rin naman cornstarch, pero maganda prito ng potato starch. Tapos yung manok natin, lagay natin dayan. Yan. Tapos i-coat lang natin yan. Prito na natin yan. Ay. Voltes 5, 5 sila. Okay na yan, pare. Sarsahan na natin yan, pare. Lagyan natin ng sauce. Lagyan ng manok. Yan. Uy! Oh, Bino. Nasaan yung sesame seeds ko? Ayun lang. Ayun lang. Ito. Okay. Parang ganito yun, no? Nandaling gawin. Tapos, yun mag-aakala na yung iniinom lang natin na orange juice. Pwede palang gawing sarsa ng karne, di ba? Try nyo, pare. Ang dali lang.